Talikod ka, amiga. Okay. Kiss po. Ito po si ate. Ito yung lalapitan nyo. Ano pangalan nyo, ate? Britney po. Ha? Britney po. Britney. Yun. Britney. Ano po, walang aircon kasi yung pinili nyo. Kayo? Ang ready yung dito is yung number 1 lang po. Sige. Nadugo tuloy yung ngipin sa akin. Thanks, ma'am. Dugo yung ngipin ka? Dugo yung dingin ko sa dugo. This is their quarantine area. Like this one, they are following the social distancing protocol of our government. Nice place for 2,500 bucks. Ayaw nila magpa-interview eh. Ayaw nila magpa-interview kasi in English ko sila eh. Sabi na,